kahit pitong taon nang hiwalay sa dati niyang asawa, itong ating kapatid na si Mar ay palagi raw pinagseselosan ng war freak niyang jowa na si Ivy. Ha? Ibig sabihin pala ay eh, ex-jowa na si Ivy. Yan ay kahit na ang dahilan ng kanilang komunikasyon ni Mar sa dati niyang asawa ay yung mismong para sa suporta na lang sa kanilang nag-iisang anak. O, oh, kaya nakikipag-usap pa rin pala itong si Mar para nalang sa anak. O, oh, kaya imbis na maging maayos at payapa yung co-parenting nitong si Mar at ni, uh, uh, ano pangalan, si Ivy. Naku po, eto na nga mga kapatid eh, laging humahantong sa gulo at sa matinding problema ang kanilang mga pag-uusap. Ano to? Pagka may pagkakataon na makakausap yung uh, ex-jowa, ng dahil dun sa batan, dami pa mga hanash, nitong siya, uh, ati mong girl, tanungin po natin yan. Kay Mar. Mar, magandang tanghali sa'yo, pare. Wala po, magandang tanghali po, kuya. Mm -hmm. Kumusta ka naman ngayon? Nasa trabaho ka ba? Uh, actually po, nagda-lunch po ngayon. Oo, oh, ano anong ulam? Uh, Shanghai po. Favorito. Oh, Shanghai. Ano ba yan? Nasa labas ka ba kumakain? Nasa bahay lang? Uh, sa labas po, kuya. Pero po, naka-break po kasi ako ngayon sa work. Ah, yun. O sige, samantalahin na natin. Ano ba ang sausawa mo dyan sa, ano, dyan sa lumpiang Shanghai mo? Ah, ang paborito <laughs> ko po dito, banana ketchup po eh. Yun, banana ketchup. Yung iba gusto, yung ano, no? Yung uh, may, chili, may chili ng uh, konti. O yung iba naman, ayaw ng may sausawa. Nangangasiman siya, parang ako recta uh, rekta, yun ng... Uh, pero sige, masarap sana ang pagkwentuhan kung ano yung nga uh, pinagka... pinagka nginunguya mo ngayon, hinangata mo ngayon. Pero masarap din na pag-usapan itong sinasabi mo sa amin. Eh, ano ba nangyayari doon sa... Ex na asawa, asawa mo ba? Kasal ba kayo dati nitong si Ivy, Mar? ah uh, hindi po. Hindi po, kuya. Ano, Live-in po kami, pero meron po kami anak. Okay. At Ilan taon na nga kayong hiwalay nitong si Ivy? Seven years na po kami hiwalay, Kuya Poy. Two years po kami nagsama. Two years na nagsama, nakabuo ng bata, seven years nang hiwalay sa ngayon. Si Ivy ba ay meron ng ibang karelasyon? As para sa ino po, Kuya, parang meron na rin po eh. Parang meron? Bakit hindi mo alam? Eh, sabi mo may so, communication si ka, ka naman. Seven years na po, Kuya Poy, so... Parang alam, alam niya po yan, hindi na po namin napag-uusapan mm. yung ganung bagay. Yan. Baga, na lang po namin hmm. yung bata po talaga. Okay. So, ikaw naman, meron ka na rin bang karelasyon sa ngayon? Opo. Ito pong girlfriend ko po na to. Kaya uh -huh. lang po, sobrang celosa po eh. Napaka-wild po. Celosa? Hindi na po alam po anong gagawin ko. Mm-hmm. Ayan. Ay, sandali. Linawin natin. Ah, uh, ang war freak ay si Ivy, itong jowa mo ngayon. Opo, ngayon po. Hindi yung ex mo. Ay, hindi po. O oh, yan, o. Oh, ayusin lang natin yung uh, kwento, ha? <laughs> o, oh, kasi yung uh, pagkakaintindi ko kanina. O, oh, ang war freak ay yung uh, nanay nung anak mo dati. Hindi naman pala yun. Ay, hindi po. Hindi Ito pala, po. ayan, jowang war freak, pinagseselosan yung dating asawa ng kanya. O, oh, hindi, hindi pala dating asawa, uh, dating partner. Ay, mm -mm. O yan, pasensya na po kayo para sa mga nakikinig sa atin. Para humakasunod tayo na maigi. Oh, my bad, my bad. O, oh, ayan. Dahil sa selosa, ang iyong uh, girlfriend, ke, uh, gano'n na kayo katagal nitong uh, girlfriend mo ngayon? Si Ivy? Mag-iisang taon po, kuya po. Y. mag taon na rin po. Mm -hmm. Kaya lang po, madalas po, madalas po talaga namin na pag-aawayan. Oo. Oh, oh. po. Kasi oh, po, pero... Po, even po yung mga katrabaho ko, mhm minsan napagsiselosa na rin po eh. Naku po oo oh, eh, baka napaka mo naman. Masyado ka rin uh, uh, attractive, hindi kaya? Gwapo ka ba, pare? Uh, Beauty is in the eye of the beholder, kuya ko. <laughs> uh, Beauty is in the eye of the beholder. Ayan, okay. Siguro, eh, mahal na mahal ka nitong, uh, ano mo, eh, hindi siguro. Totoo na mahal na mahal ka niya, no? Pero uh, kahit na sinasabi mo sa kanya, Nung bang nililigawan mo siya, na-explain mo sa kanya na ikaw ay merong anak sa pagkabinata? Opo, oh which is na uh, tinanggap naman po niya. Kaya nga po, uh, recently, eh, medyo parang out of place na po yung pagiging siya eh. Kasi kung hindi naman po niya tatanggapin yung anak ko, hindi ko naman po siya i-pursue. Oo. Hindi naman talaga pwede yung gano'n. Tsaka bago mo itinuloy, yung paniligaw mo sa kanya noon, sinabi mo na na may anak ka sa pagkabinata, umu-okay siya. Pero ngayong eto na, kayo na, at isang taon na nga, eh ano ba yung mga ginagawang eksena nitong present mong girlfriend? Uh, ang pinaka-reason po na ginawa niya kasi po hawak niya po yung Facebook ko eh. Siyempre dahil mag-girlfriend, boyfriend naman po kami. Medyo wala naman po kami sa isa't isa. Hawak naman po niya ako. No? So, so, nagulat po ako noong madaling araw na biglang message po pala niya yung, ano, yung ex-wife ko. Na parang uh -huh. niya na parang pinagkasabihan ng kung ano-alam masasama sa salita. Ano, katulad ng... Ano, ina- po siya na maharot, ganun daw po, na huwag na raw po akong kausapin. Mm, mm Pero ang uh, conversation nung ex-partner uh, mo ay tungkol lang dun sa bata. Makikita niya yon Yes po. Oo. Oh. At wala ay, wala nang ano. Wala nang uh, lambingan. Wala nang uh, harutan. Wala, wala naman talaga. Wala kasi Ano po ako eh. Siyempre tayo pong mga lalaki. Mm. Mga loyal po tayo eh. Ay, siyempre. Pag, oh. Kahit po ganyan na may anak po sa so, iba. Eh, siyempre yung pagmamahal ko po. Nasa mm. kanya. Yung attention ko nasa kanya rin. Sa bata doon sa bata. Mali okay. Malinaw yan. O, oh, anong... Uh, sa bata na lang po talaga yung mm -mm. attention po namin dalawa ng ex-wife ko. Correct. So, yung parang po sa aming dalawa, sa amin ng ex wife ko, wala na po yun. Yung mm. bata na lang po talaga yung talagang pinapakailaman ko. O. Oh. Maitanong ko lang sa'yo, Mar, ano, uh, gano'n ba, kataga, uh, gano ba kadalas naman yung uh, communication ninyo ng ex-wife mo? Uh, Nagko-communicate lang po kami, Kuya Poy, eh, pag uh, magpapadala po ko ng sustento sa bata. At ganong uh, makadalas yun? Uh, ano weekly? Twice a, twice, a month. twice a month? po. Opo, kada sahod po. Mm -hmm. Po, po, ng sahod, papadala ko po kagad. Oo. -o. Eh, ikaw ba? Binibisita mo rin yung bata? Hindi, hindi po eh. Kasi nga, sobrang kalawasan po ng girlfriend ko. Ah, dahil so, sa kanya? Kahit, siyempre po, alangan naman hindi po kami makakapagpita ng bata ng kami dalawa lang. Siyempre po, kasama yung nanay. Ah, oo Kayo naman kasi, eh, seven pa lang eh. Mm. Oo po. Oo, seven years old pa lang. Pero kahit na isama mo siya, hindi niya, ano, hindi niya matanggap? Opo, iba, alam niya po yung pakiramdam na, no? parang nagpe-present lang siya na okay. Pero deep inside, alam mo na, ramdam mo na, wala, iba talaga, hindi talaga, ano, mm. Hindi siya talaga tanggap. Mm, okay. Kumusta ba yung pamilya na pinanggalingan niya? Galing barin siya sa broken family? Hindi po eh. Maayos po yung pamilya na yung nanay at tatay po niya. Pareho pong professional. Mm -hmm. So siguro po, ayun, makakakadala po ng Facebook. No, nakikita uh, po sa Facebook, nakikita sa internet. Oo, oh, yung, 'yung mga 'Yung kwento mga kwento-kwento na ano, okay. Ayan, pero we can only ano no, uh, assume na gano'n, hindi pa rin tayo sigurado sa pag-uusap ninyong dalawa nitong girlfriend mo. Ano 'yung mga sinasabi niya naman dahilan? Bakit daw gano naman siya? Naturalmente, eh, naturalmente kailangan may concern ka, kailangan may suporta ka doon sa bata. At okay. hindi naman pepededing dumirekta ka na anak magpapadala ko sa iyo ng ganito. Unang-una kapag ilang taon lang, 7 years old yung bata, hindi naman pepededing magkaroon niya ng sarili niyang uh, ano to ng uh, mga Maya account, ng mga GCash account, di ba? Hindi naman pepedede. Eh. O oh, kailangan merong ano eh, merong uh, adult na dadaan talaga doon sa nanay. Oh, alam alam ba yun ni ano nung uh, girlfriend mo, si Ivy? Alam alam naman po niya, kuya. Eh no problema talagang aawayin ka, pare. Inaaway ka basta ganun ang usapan. Paano yan pagka nagpapadala ka twice a month? Eh di twice a month din kayo sigurado may away? Kaya yeah, na po ang ginagawa ko po is parang palihim ko na lang pong pinapadala sa kanya. Mm. Sa uh, ex-wife eh, ko po, po kasi doon ko po dinedirect. Kaya nga na sabi niyo, siyempre, wala naman pong sariling gikas sa kanto, maya ako yung pata. So, mm. So, -hmm. sinidirect ako po sa kanya. Mm -hmm. Tapos, siyempre, para po malaman ng express ko na napagbadala na ako, lang ko rin po ng resibo. Para po, oh. may end, parang ngayon po yung assurance, eh. sabagat security ko po yun. Na, Oo naman. Na nagagawa kaya, mo. Hindi, hindi naman nagpapadala. Para po, andun yung resibo na patunay mm -hmm. na nagpapadala ako. Sige. Oo, oh, nandyan na tayo. Pero ang problema nga natin dito is not with your Uh, anak and not with the, your former partner, no? Ang problema itong si girlfriend. Kung bibigyan kita ng pagkakataon na masabi sa kanya ang mga gusto mong sabihin, uh, Mar, habang kumakain ka rin dyan ng uh, lumpiang Shanghai. <laughs> Ewan ko lang. Kanina, masarap ba yung lasa ng lumpiang Shanghai kanina? Sarap po eh. Kaya lang ngayon, parang medyo pumapait. O, parang pumapait. Nawaw nawawalan ng lasa kasi kasi nga, pagka nababadrip ang tao, nag-iiba panlasa natin. Alam nyo ba yon? Oo, oh, pasensya ka no. Medyo na. Medyo nakuha ka namin sa kalagitnaan ng kain mo. Na. Pero hindi. O, oh, seryoso, Mar. Ano yung gusto mong sabihin na hindi mo naman masabi dahil mahal mo rin itong taong ito, itong si uh, IV Ano yung gusto mong maunawaan niya, maintindihan niya, at sa mga katulad niya na, na partner Okay, mapababae yan o mapalalaki, lalo na kapag ka, alam nyo na na nakaraan o merong pananagutan sa mga bata ang inyong tinanggap na uh, boyfriend o girlfriend. Sige, go ahead, Mar. Gusto ko lang po sabihin kay Ivy na mahal na mga And uh, ilang beses ko naman akong pinatunayan sa kanya na kahit kung ganito yung sitwasyon ko na meron akong anak at meron na unang partner, eh, siya pa rin po yung pipiliin ko kaysa po yun sa ex-wife ko kailangan lang po talaga maintindihan na yung communication po between us is para lang po dun sa bata. To the point na, kaya nga po nasabi ko kanina, sobrang bihira na po namin magkita ng anak namin dahil, niya po, dahil mas iniintindi ko siya, mas iniintindi ko yung kung anong iisipin niya. So ngayon po, mas mahal na sa akin yung nararamdaman niya eh. Kasi alam ko naman na yung anak ko, balang araw tatamtari niya. Naiintindihan niya yung kung ano pinagdadaanan ko ngayon pagdating ng araw kasi kumbaga, ito, itong girlfriend ko ako ngayon, nakikita ko na siya na isa na may talaga yung lawan eh. Kumbaga, kaya mas nag invest ako ng tayo sa kanya ngayon. Kasi alam ko balang araw, may intindihan in din niya yung situation ko lang na may, may anak ako. Yun lang naman. Mahal na mahal kita. Ayan, ano? Sa pamagitan ng mensaheng yan, nitong uh, kapatid natin na si Mar, sana we be reminded, lalong-lalo na kayong mga tumanggap ng uh, mga partner na alam nyo na na meron ng pananagutan, merong uh, anak sa una, uh, meron na silang... Uh, Kumbaga, sabihin na natin nangyari na ang uh, hindi sana nangyari, pero hindi na natin mababago yun. Uh, yung pagkakataon na tinanggap natin sila, ang mga katulad ni Mar, sa buhay natin, kailangan tanggap din natin yung mga anak, yung mga responsibilidad na kakambal nila. Ha? Nakakambal nila at hindi natin pwedeng itanggi yun. Hindi pa pwedeng, ay hindi, ikaw sa akin lang, yung anak mo, bala na di ba diba, uh, papaano, balik rin natin yung sitwasyon ha? sa mga katulad ni Ivy. Huwag kayong ganyan mag-isip, huwag kayong masyadong madamot. Especially, Especially, sabi ko, kaya tinatanong ko si Mark kanina sa pag-aabot mo ba ng suporta ron sa anak mo o sa pakikipagkita, uh, niyayaya mo ba tong si Ivy? Niyayaya naman daw, pero talaga mararamdaman mo na bad trip siya, na naiinis siya. Huwag kayong ganun. Oo, kasi yung connection ng inyong partner doon sa kanyang anak sa una, na uh, sa nauna sa iyong partner, hindi nyo na mapuputol yan. Hindi nyo na pwedeng itanggi yan. You cannot deny the fact na sila talaga ay uh, merong koneksyon hanggang kamatayan yan. O, dugot laman ng inyong partner. O, pero wag nyo silang, wag darating sa punto na inilalayo nyo ang uh, loob o iniiwas niyo ang inyong partner doon sa kanilang mga anak. Kasi nga natapos na nga yung relationship nung uh, dati niyang uh, uh, kapareha eh natapos na. Oh, but hindi mo pa rin matanggap, insecure? O sige, may pwede naman ma-insecure. Uh, pwede yan pero hindi yan healthy, lalo na at pinipigilan mo yung yung isang magulang na magbigay ng suporta at responsibilidad doon sa kanyang anak. Please be mature enough natanggapin yung ganitong mga pinapasok ninyo na mga desisyon sa buhay. Huwag tayo masyado madamot. O, oh, dahil kayo, ito ha, ito ang katotohanan niyan. Mar, yung girlfriend mo ngayon, sabi mo nga kanina, mahal na mahal mo at feeling mo siya na in the one. But uh, I'm sorry to tell you this, pero kapag kaganyan ganyan ng ganyan ang ugali, IV, eh, ikaw, replaceable ka pe pwede kang palitan ni Mar. O, oh, pero yung anak niya, i sa yun. Mm, kahit pa i-deny, ilayo mo si Mar, siya ang tatay nung batang yun, dugot laman niya yun. Ha? Dapat yan ang mas malinaw sa inyo. Yung mga jowa, yung asawa, na napapalitan. Yung mga anak, hindi mo pwedeng palitan. Kahit pangit yan, kahit ayaw mo, kahit kamukha nung tatay na na na, naghiwalay na kayo kahit kamukha nun nanay na nanloko sa'yo yung uh, batang yan kung sa'yo yan sa'yo talaga yan o oh, hindi mo hindi pa pwede pero kapag ka ang jowa inayawan mo na pwede mo nang iwan pwede mo nang palitan anak yan eh Ivy ha? sa mga katulad ni iv uh, Ivy tanggapin niyo ang inyong mga partner lalo na yan hindi niya naman itinago hindi niya ikinubli sa'yo bago inumpisahan yung relationship na meron kayo sa ngayon okay